cuties! So, for today's video, anong tawag nito, guys? Anong tawag niyan? Tao ba ganyan yan? Hindi. Hula-hula. Hulain namin kung anong nasa forehead namin. Ano? Basta guys, ganyan-ganyan guys. Lia yung number 1 guys. Ready? Daddy guys, daddy. Play! Lia, hindi ka muna dito. Si Lia muna. Okay, go. Tao? Masaya eh. Tao? Tao? Hindi. Gamit? Gamit. Kabinet? Dili. Duaan siya, duaan. Bini? Di. Toy? Di. Dal? Di. Bike? Di. Medyas? Di. Ballpen? Hindi. Tablet? Hindi. Tab? Hindi. Laptop? Hindi. Doon ka na, te. So, guys, kailangan nila mag-guessa in 5 words lang. Okay, marami. Anong boy? 5 words lamang. Go. Tao? Hindi. Bagay? Oh. Class na yung liya. Iwaan. Bike? Hindi. Car? Hindi. Ingay mo, te. Next. Notebook? Hindi. Hindi laruan yan, te. Puzzle? Hindi. Last word na lang. Ano siya, te? Ginagamit siya ng mga bata. Sakyan? Hindi. Pambabae o panglalaki lamang. Pambabae. Pambabae. O. Pambabae. Kung meron mga lalaki. Hindi ko po alam. Wrong. So guys, the word is teddy. Teddy. Guys, round 2 na naman guys. Round 2. 1, play. Go, Lia. Tao? Oh, hindi. Tao. Trixie? Yotoy, sa bola niya siya. Kabalo siya, guys. Trixie. Ikaw din siguro ako. si Wala. Madaya. Okay guys, 1 point kay Lia. Ano te? Round 3. 3. Okay. Mariami, parito ka. Let's go. So, Mariami. Wala. Okay. Tao? Hindi. Bagay? Hindi. Hayop? Hindi. Lugar? Hindi. Pwede maging bagay. Pwede. Pwede din siya maging tao. Okay. Pangalan siya, te. Tao, bagay, hayop, pangalan. Ano sinisin? Sino pangalan siya? Alay. Dinosaur? Hindi. F siya, te. Sa una na to siya nga pangalan sa group. Flower. Yes! Correct! Flower siya mga te. Flower. Tama naman siya. 1 point din kay Mariami. Round 4! OMG guys. Ang hard na to. Guitar. Play! Tao? Hindi. Bagay? Hindi. Tao, bagay. Agay. Agay! Hindi. Sige daw eh. Di. Okay. Hindi bagay. Bagay yung sinabi ko sa'yo. Bagay. Picture? Yatay! Dili, bobo ni mo. Sorry guys. Bagay? Bagay, uy, bagay! Electric fan? Hindi. Cellphone? Instrument. Laptop? Instrument, uy, instrument. Music. Music, Bini?
Uy, di nang binili ang mag-group pa na. Tao mga sila. Music. Saan mo sabihin? Sabi ko. Bagay na. Music. Bagay na. Bagay na. Uy, day, naabot mo ka next. Mariami. Ilan lang ka guess ha? Guitar. Yes, correct! Guitar. Guitar yung words, guys. G-U-I-T-A-R. Guitar. Salamin. 2 points naman ni. Okay, 2 points si Mariami, 1 point si Lia. Okay, guys, round 5. Grabe Go. Play, Lia. Ako nagsuot din. Para makakuha ka. Tao? Hindi. Bagay? Hindi. Gamit? Hindi. Pangalan? Hindi. Group. Group? Big flower? No. Kita kids? Yeah, no. Flower? Hindi. Big? Uy. No. Cute? No. Big flower? No. Cute? Manaday. Next, Mariami. Hindi na. Uy. Ano ka makuha ni Mariami, te? Beanie? No. Kita kids? Hindi. Oh, no. Big flower? Hindi. Blackpink? Hindi. Group siya natin. Anong word lang siya? One word. 4 words. 4 words. I mean, 5. Flower? C lang natin. Cutie? Yes, correct! Cutie! Cute na rin yung game. Ano mo galing mag-cutie? Oh, cutie. Lugar din na muli. Cutie. Cute. Oh, cute na biya yung game. Okay, guys. 3 points kay Mariami at 1 point kay Lia. Ang loser. Okay, guys. Ang loser is, may make-upan. Loser, where are you? Hindi ka na, may make-upan kita. Ang ganda ni loser, oh. Ang loser, papakainin ng asin. Halika na, loser. He is the loser. What's up? Halika dito para may lights tayo. Dito ka, te. Dito ka, Elia. O, tanaw, no? Ang kunwari, gwapa.